Alright. Second session po namin dito sa Dagupan. Labas mo na yung aso natin, Bon. Para makita nila. Yun, guys. Yung cute naming aso. Alright, tara, let's go. Samahan nyo kami. Start na natin sila. Against the light. Kamagat ka. Bago ulit. Paano mo yung ano, Bon? Kamay mo. Video lang. Hindi nga kinagat si Michelle. Pakal mo rin yung Uli mo! Ang pake yan. Kamagat ka. Paamoy mo yung kamay mo lang. Hindi siya. Video aggressive lang siya, Bon, pero hindi siya nangangagat. Alright, guys. Uy! Makita ka sa ano, i-report ka sa ano. Deped. Gugulo-gulo lang diya. Kina, babato ko kina nga. Yung asa namin, guys, na maligalig. Hindi naman kung gano'n siya quality. Ayun na. Sobrang liit lang po ito, guys. Gwapong low line. Low line niya, guys. Hindi lang malakas. Quality pa. Quality tayo po. Pangit mo na. Maliit lang. Bamoy mo na kami mo ba? Sir, dito po. Iabot niyo sa akin, sir. Sino? Kunin mo yung babae. Kunin mo yung lalaki. No, bebe. Okay. naman siya eh. Ganda ba na? No. Kilala mo na ako. Ha? Tumingin ka. Tapos lang. Ipasok mo nga muna. Para kunin mo to eh. Kamay mo. Abit siya. Parang nasyos lang pag nabibigla. Nagagalit. Ayan, kunin mo. Dahan-dahan. Sir, pakawalan niya nga po yung aso namin. Alright, guys, medyo aggressive po siya. Matapang. Wait lang kasi, magulo-gulo ka mat. Hard poker to, guys. Hindi mo yan maisat pag malikot ka, bebe. Bon. Hindi ka? Hindi, grabe. Nakakatabi. Rapid pa. Try concept. Nakakapag niya try concept. Alright, guys. Yun na. Ba yung tricycle niya nag-backpedal pala ako nag-drive. So, try concept. Ayun na, guys. Tumira na po. Nyeng. Walang matapang dito sa unano na to. Laban to. Tigang pa. Tigang. Laban. Low line po ito, guys. Pag naglubas ng blue. Jackpot. Oy, wag ko ang pante. Medyo nangangagat yan, boy. Kinagat na kayo? Hindi, sila lang. Ngayon, nakita ko naman na hindi naman siya matapang. Ano lang. May panon. Hindi na po siya pumalaw. Sige, harot kasi. Oo. Hingal aso ka ngayon. Bagay, aso ka naman. Ikot na. Alright. Alright, locking load.
Harap mo doon. Tayo ka ah. Yeah. Kita ko. Ha? Kita ko. Baka bumangan. Ah, hindi kagating ko din. Medyo aggressive lang guys, hindi sanay sa kaya nito. Na baby nila. Once na ang aso kasi na baby. Tawag dito, spoil. Medyo takot sa ibang tao kaya kumakagat. Ay, ano na pag wala kang alam sa aso, bigla-bigla mo silang hahawakan. Siyempre, automatic, kakagatin ka. Dapat papakilala ka muna guys. Huwag po kayong hahawak agad ng aso na hindi nyo kilala. Kailangan magpakilala muna kayo. Papaamoy nyo muna yung kamay nyo. Para kung sakaling ayaw niya, hindi kayo mabubutasan, hindi kayo makakagat. May iwas nyo agad yung kamay nyo. Ganito po, papaamoy. Yan. Kasi pag balak niyang kagatin ka, makukuha mo kagad. Kung ganito pa amoy mo, huli ka niya. Mabagal kasi. Ito mabilis. Paano ba? Amoy, lapit. Hindi pakagatin mo mga kaya. Askal kasi ito guys, hindi pwedeng pamoyan. Hindi, wala may asong bombay. Meron yun may kas daw. Laban. Ilang ilong ko eh. Ha? Katirang ilong ko. Magtimpla ka mamaya ng kalamansin natin kunti lang asukal. Dapat yung malamig na malamig. Naka-load guys. Ano lang kabilis. Aso ko to. Aso ni Bonbon po ito. Para po dun mo. Pares po silang quality. Kaya abangan nyo po yung anak po nila. Ayun Quality. Mga unano po sila. Malit na yung babae, mas malit pa yung lalaki. Maliit pa yung shooter. Oo, bubong malit. Nalilitang ka ata sa akin. Nalilitang ka sa akin. Ito siya guys. Tira mo kami sir. Bye-bye. To. Huwag yan ang pokbol.